Sa iba, pang mal o sa iba pang mga balita, magkakaroon na ng buwis at papatawan na ang mga transaksyon na ginagawa ng mga Pinoy online na mula sa mga non-resident o international providers. Ito'y matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act 12023 o ang VAT Digital Services Law. Ang buong detalye ihatid sa atin ni Lef Narciso. Ganap ng batas ang pagpapataw ng buwis sa digital goods and services ng international providers. Sa isang seremonya sa Malacanang, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12023 o VAT Digital Services Law. Sa ilalim ng bagong batas, papatawa ng 12% VAT ang mga transaksyon na ginagawa ng mga Pilipino online mula sa mga non-resident digital service provider. Inaamyendahan nito ang ilang mga probisyon ng National Internal Revenue Code na magsasaayos ng pagkolekta ng buwis para makatulong sa ekonomiya. Nakatuon ito sa mga digital platforms at service providers na nagbibigay ng mga serbisyo tulad ng streaming services gaya ng Netflix, Google at Spotify, gayon din ang online advertising, e-commerce platforms, cloud services at iba pa. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Marcos na kailangang tugunan ang gap sa sistema ng pagbubuwis na nilikha ng digital services. Katwira ng Pangulo, kakumpetensya ng lokal na mga negosyo, ang international digital platforms na kumikita sa mga Pilipino, kaya naman nararapat lang na buwisan rin ang mga ito. If you are reaping the rewards of a fruitful digital economy here, it is only right that you contribute also to its growth. After all, whether you are a small tech startup or a global tech giant based halfway around the world, If you are making money here in the Philippines, you are part of our community. And with that comes a shared responsibility. Tinayang nasa higit isang daang bilyong piso ang maibibigay na kita nito sa Pilipinas mula 2024 hanggang 2028. Para sa MBC TV Network News, ito si Letner Siso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.